Dito ka po sa side ko. Tagal sa akin dito. Na, lapit pa mo. Kabilang side. Isa ko, kaya diretso na. Wala bang away kung mga ginagawa? Ganyan po talaga. Ganyan talaga. Wala. Ingat. Kabila. Pareho na. Hindi mo malalim. Pareho na. Paduwa.
Bango ako. Relax mo lang. Nakuha na yung net ko. Okay? Exhale. After ng gagawin ko, relax ka lang. Huwag mo na mabago. May ka lang na malalagay. Okay? Exhale. Relax. Medyo may lang siya. Kaya gusto ko kung hawakan kita sa gusto mo. Gusto ko makito sa may hilot ko. Para mas makatuloy. Effective. Mas tatagal yung alignment mo. Yung for nang ganyan ka. Yung base mo kasi dapat yan. Pinadalan mo talaga ang baso. Parang maraming spasm sa dito. Apo, talaga.